Okay, so good day sa ating lahat. So yung topic natin for this discussion, presidents from 2nd to 3rd Republic. So I apologize for any unexpected background noises. So let's proceed. So for the 2nd Republic, we have this Jose P. Laurel. So from 1943 to 1945. So siya yung president natin in the 2nd Republic. So 2nd Republic, so panahon niya ng Japanese era. Okay? So, Jose Ponciano Laurel E. Garcia was the leader of the Japanese-sponsored Republic of the Philippines during World War II from 1943 to 1945. Following the attack on Pearl Harbor in World War II, Laurel was told by President Manuel to stay in Manila. So, ayan. Laurel's pre-war cozy association with Japanese authorities put him in a decent position to connect with the Japanese occupation powers. So, nung time na si si Manuel Quezon ay umalis ng bansa, so sinabihan niya si Jose P. Laurel. So, di ba umalis si Manuel Quezon ng bansa? So, sinabihan niya si Laurel na magstay sa Manila para siya yung mag-asikaso. Okay? So, dahil nga si Laurel ay merong mga association sa mga Japanese authorities at isa rin siya sa bata na padala para matuto doon sa Imperial Military Academy sa Tokyo at siya yung nakakuha ng privileged doctorate from Tokyo University, mas naging maganda yung position niya sa pakikipag-connecta doon sa Japanese occupation powers. So, in October 1943, Laurel was chosen by the National Assembly under lively Japanese impact to fill in the position of president. During his administration, the Philippines confronted a devastating nourishment lack which requested quite a bit of Laurel's consideration. He additionally opposed futile Japanese request that the Philippines issue a formal affirmation of war against the United States. So, Laurel's term finished not long after the Japanese powers gave up to the United States on August 15, 1945. So, ito si Laurel ay saglit lang siya na namuno do sa position ng president kasi kaya lang naman talaga siya na upo doon sa president position kasi sinabihan siya ni Manuel Quezon bago umalis si Manuel Quezon ng bansa. So, sa kanya pinahawak. So nung time na sumuko na yung mga Japanese kay Estados Unidos, so yun na rin yung time na nawala si Jose P. Laurel sa kanyang upuan as a president. Okay, so on November 6, 1959, he died of a heart failure and stroke at the Lourdes Hospital in Manila. So, next, Third Republic. So, 1943 to 1948, so that was Manuel Rojas regime. So, at the point when Manuel Rojas began his term as the president of the Third Republic, he was left with the post-war state of the Philippines. So, kasi nga galing nga sa World War II, yan nga sa Pearl Harbor. So, nagkagulo ang buong Pilipinas. So, nung naupo si Manuel Rojas, sobrang gulo ng estado ng ating Philippines. Sobrang gulo ng status natin. Kasi nga galing tayo sa bakbakan, galing tayo sa giyera. So, generation diminished, instructions decreased, yung unemployment rate tumaas, obstruction from America elevated, then yung mga hukbalahap. So, yan. Lalong nagwala yung mga hukbalahap, lalo silang nag-ingay. So, ano ba yung hukbalahap? Hukbo ng bayan laban sa Hapon. So, yan. Bakit ba meron tayong hukbalahap? So, yung hukbalahap, sila yung mga peasants natin, sila yung mga farmers natin, sila yung mga ordinary citizens natin na para silang mga NPA sa panahon natin ngayon. So, para silang mga NPA na kung saan meron silang pinaglalaban. Pinaglalaban nila yung government. Nilalabanan nila yung government kasi sa pananaw nga nila,
pangit yung pamumuno ng government, di ba? So, yun yung hukbalahap. So, hukbo ng bayan laban sa Hapon. Kasi nga, sinakop tayo ng Hapon. So, nilalabanan nila yung Hapon na mga namumuno sa atin, yung mga Hapon na, yung mga sundalo. So, sila yun. So, in return for $800 million of restoration cash, the Belt Trade Act or the Philippine Trade Act was agreed upon. Alongside that approach, others like the General Amnesty and Military Bases Agreement was actualized. So, ano nga ba si Belt Trade Act or the Philippine Trade Act? Okay? So, si Belt Trade Act, so yan yung act na pinasa ng Kongreso ng Estados Unidos na kung saan naglalatag ng mga kondisyon para sa mga kaugnayang pang-ekonomiya between doon sa Philippines and the United States. So, nangyari yan July 4, 1946. So, yun. Yeah. So, pero pinagtibay na yan ng July 2. Okay, pinagtibay na siya, kumbaga napirmahan na. Then, effective July 4. So, ang sabi dyan, kasi sa Belt Trade Act na yan, so, yun dapat yung Congress ng United States dapat mag-aalok or magbibigay ng 800 million para at least ma-revive yung Philippines. Ayan, mapatayo or mapaganda ulit yung Philippines kasi nga galing tayo sa post-war. So, ayan, yung post-war na yun yung World War II. So, ayan. Then, kabilang doon sa mga clauses ng ating Belt Trade Act, yung taripa. So, magtatakda ng taripa sa susunod na 20 years. So, ayan. Then, pagtatakda din ng mga kota, yung pagbibigay ng kota doon sa mga iniluluwas ng Pilipinas sa Estados Unidos or sa United States. So, kung tayo ay mag-export ng ating mga produkto sa US, may mga kota na dahil doon sa pinasinayaan na Belt Trade Act. Tapos, then, magkakaroon tayo ng free trade or malayang kalakalan sa US sa loob ng 8 taon. And then, yung pagtatakda ng 2 piso ang katumbas ng $1. So, yun yung Belt Trade Act. Yun yung nakapaloob doon. Tapos, nakapaloob din sa Belt Trade Act na magkakaroon ng pantay na karapatan yung US gaya sa mga Pilipino sa paggamit ng or pagkuha ng yung mga mineral natin sa kagubatan, yung mga minimina, yung kayamanang likas natin. Yan. So, kumbaga, kung meron tayong karapatan na magmina, so dapat daw sa Belt Trade Act, ang sabi doon, pati yung mga taga US or yung mga Amerikano, meron din dapat daw silang karapatan. Okay? Bakit ganun? Bakit parang pinapaboran din si Amerika or si Estados Unidos? Kasi magbibigay nga sila ng $800 million para mapaayos ulit yung Philippines, para maging maganda ulit yung ekonomiya natin, para makabangon tayo sa pamamagitan ng $800 million na ibibigay ng Americans. Kaya merong mga kondisyon na kung saan itong si Americans ay pwedeng gawin nila ito sa loob ng bansa natin. Unang-una dyan ang pagbibigay ng karapatan para nga sila ay makapagmina, para magamit din nila yung mga likas nating yaman. Then, yung pagkakaroon ng kota, diba? Yung pagkakaroon ng kota doon sa mga i-export natin na produkto papunta sa kanilang bansa. So, yun siya. Then, Third Republic pa rin, 1948 to 1953. So, ayan siya. Si Elpidio Quirino. Ayan. So, when Quirino's administration started, post-war reconstruction was still undergoing and the hooks were still creating riot in the country. The economy was fluctuating because of the rise in the unemployment rate and inflation, and problems regarding housing, education, poverty, and farmland intensified. To solve the problems in the country, he promised to repair the existing
system. So itong si Elpidio Quirino, dahil nga itong mga hook ay patuloy na nagwawala sa ating bansa, nagkakos pa rin ng mga kaguluhan. Yung economy natin bumagsak, yung unemployment rate natin tumaas, ang inflation natin tumaas din, yung mga problems regarding sa mga pabahay, sa education, lalo nag-igting. Kaya naman, ang ginawa ni Quirino, nagtayo or nagsagawa ng paksa, ACFA, yung mga labor management dahil nga tumaas yung unemployment rate natin. Tapos yung nagkaroon tayo ng mga rural banks para doon at least maging maganda yung economy natin, maging tumaas-taas kahit papano sa mga bangkong yan. And then, yung Hukbalahap Amnesty. So, na-establish din siya sa panahon ni Quirino, yung Hukbalahap Amnesty. Okay? So, ano yung amnesty? So, yan yung yan yung merong program si Quirino na kung saan kailangan sumuko ng ating mga hukbalahap. Na sa ganun, makuha nila yung parang reward, yung makuha nila yung benefits na kanilang pagsuko. Okay? Then next, kay Ramon Magsaysay, idol of the masses. So that's 1953 to 1957. So in the early 1950s, the insurgency launched by a group of peasant farmers called Hukbalahap was at stake. Both the previous and incumbent presidents struggled to stop the rebellion. So si Rojas, binanlang niya yung organization na Hukbalahap in 1948. Si Quirino was stained with corruption and cronyism, infuriating the Hooks even more. Then, desperate to stop the Hukbalahap from worsening, Quirino made a strategic move. He appointed Ramon Magsaysay, a celebrated World War II guerrilla leader, as the new Secretary of the National Defense. So, ang ginawa ni Quirino that time, inappoint niya si Ramon Magsaysay para maging bagong Secretary ng National Defense. So, si Ramon Magsaysay kasi World War II guerrilla leader. So, bilang bagong appointee, itong si Magsaysay, ginawa niya kung ano yung kung ano yung hindi nagawa no kanyang pinanggalingan na predecessor, yung naunang umupo doon sa Secretary of the National Defense. So, ang ginawa ni Magsaysay, inalam niya yung pinaka-root cause ng problem, kung bakit nga ba tayo nagkaroon ng hukbalahap that time. So, sa pamamagitan ng tulong ni Lieutenant Colonel Edward Lansdale, an Air Force intelligence officer, nalaman ni Magsaysay yung katotohanan kung bakit nga ba galit na galit, bakit nga ba yung patuloy yung pagre-rebelde ng ating mga hukbalahap. So, nung time na yun, na-realize ni Magsaysay na yung karamihan sa mga hook ay hindi pala komunista. Kumbaga, normal lang na individual. So, they were simply peasants who thought that rebellion was the only answer to their sufferings. So, ayan. So, ang sabi doon, ang naisip ni Ramon Magsaysay, kaya nagwawala or kaya kaya patuloy yung pagre-rebelde ng mga hook kasi yun yung iniisip ng mga hook na yun yung magiging solusyon para matapos yung kanilang pagdudusa, yung at least mapansin sila, 'di ba? Usually naman, ganun pa rin naman hanggang ngayon. May mga nagwewelga kasi yun yung paraan nila para mapansin sila, para mapakinggan sila. So, yun yung kay Hukbalahap. So, Magsaysay completely transformed the AFP, or the Armed Forces of the Philippines. He fired the AFP Chief of Staff, the Chief of Constabulary, and the other officers who were implicated in graft and corruption. So, ayan, inalis ni Ramon Magsaysay lahat ng mga tao na may kinalaman sa korupsyon. He also changed the way the AFP fight the insurgents, emphasizing that
The Hooks are fighting an unorthodox war. So they should also fight them in an orthodox way. So this war fighting innovation, also known as find them, fight them, fool them, was a combination of intelligence, combat operations, and psychological warfare. So itong si Ramon Magsaysay, iniba niya yung taktika paano niya lalabanan yung Hook. Kasi nga itong si Hook, may pinaglalaban sila, pero hindi naman talaga yun yung dapat nilang ipaglaban. Okay, so kaya naman, nagbago sila ng taktika. So yun yung find M, fight M, fool M. Then eventually, the Hook rebels were tracked down and their members surrendered one by one, culminating to Luis Taruc's arrest on May 17, 1954. So hanggang sa itong mga hukbalahap ay natunto, napasuko, tapos maging yung pinaka-leader nila na si Luis Taruc ay naaresto noong May 17, 1954. All of these were achieved through the newly revamped AFP and Magsaysay social reforms, namely the Legal Assistance Program for the Peasants and the Economic Development Corps, a rehabilitation program that gave surrendered Hooks an opportunity to have their own house and land. So, noong time ni Ramon Magsaysay, so yun nga, yun yung time na napasuko nila yung mga hukbalhap. So, paano nangyari yun? Kasi itong si Ramon Magsaysay, create niya yung EDCOR. Yun yung Economic Development Corps. Kapag sumuko yung mga hukbalhap, magkakaroon sila ng sariling pabahay. Sariling bahay, sariling lupa. So, at least, hindi na sila yung palipat-lipat. So, kaya nainganyo or napasuko nila, nakuha nila yung loob ng mga hukbalhap. So, yun. Kasi, itong si Ramon Magsaysay, so, yun yung may tagging siya na idol of the masses. Mas binibigyan ng matinding importansya ni Magsaysay yung mga rural poors. Yung mga nasa, kumbaga, sa atin nga, tawag natin nasa laylayan, di ba? So, yung mga projects ni Magsaysay, talagang nag-benefit yung mga rural poors. Kaya, hindi rin maikakailan na itong mga hukbalhap ay sumuko na rin. Kasi nga, maganda yung program na in-offer ni Magsaysay para sa kanila. Siyempre, ikaw na rebelde, ano yung pipiliin mo? Magrebelde na walang inuuwian, walang permanenteng bahay, or sumuko ka tapos may sarili ka ng bahay. Siyempre, doon ka na sa susuko, tapos may sarili ka ng bahay. 'Di ba? So, yon. So, kaya idol of the masses si Ramon Magsaysay. Then, bukod doon, in-improve niya yung tenure system, yung mga Agricultural Tenancy Act in 1954, na kung saan yung mga tenants, they have the freedom to choose the system of tenancy under which they would want to work. Tapos yung Land Reform Act of 1955. So, ayan, yung ma-enhance yung landlord-tenant relations. So, ayan. Then, next one, si Carlos P. Garcia. So, typographical error. So, wala na po yung idol of the masses. So, Carlos P. Garcia. So, the focus of the Garcia administration focused on economic independence from foreign interest. Garcia wanted the Philippines to be an industrialized, self-sustaining country that would not have to heavily rely on the products of foreign companies. Garcia also tried implanting his austerity program in hopes of eliminating corruption in his administration, all the while bolstering moral favor to the government leaders and employees. At the end of his term, Garcia was criticized for his lack of program for the Filipino common man, which was the focus of the next president, Macapagal. That is why he lost the election to him. So, from 1961 lang si Garcia. So, kaya rin napaaga ng paglisen si Garcia sa kanyang posisyon as a president kasi konti lang yung program niya related doon para mas mapaangat yung Philippines, para mas mapaangat yung Filipino. Yung pinakatumatak lang kay Garcia is yung pagkakaroon ng yung pagtangkilik sa lokal nating produkto. Yun yung kay Garcia.
Then, lastly, para kay Third Republic, si Diosdado Macapagal, 1961 to 1965. So, wala dito si Macapagal na masyadong nagawa daw. So, nag-promise naman si Macapagal pero hindi naman lahat ng pinramis niya is ginawa niya. So, anong nangyari sa panahon ni Macapagal? Bumaba yung halaga ng Philippine peso natin. Bumaba. So, bukod doon, he returned free trade and free enterprise to the country which crushed local goods and businesses which continue to suffer up to date. Kung ito si Carlos P. Garcia, binigyan niya ng atensyon yung pagtangkilik sa sarili nating produkto, ito naman si Macapagal, binalik niya yung free trade. Kumbaga yung malayang kalakalan. So kapag nagkaroon, di ba nga dahil nagkaroon ng malayang kalakalan, so tayo, import na naman tayo ng import ng mga foreign na mga produkto. So, yung mga local goods and businesses natin, natalo na naman, nalugi na naman. So, imbes na patuloy na pagtaas, kasi nga nasimulan na ni Carlos P. Garcia, bumaba ulit yung local goods and businesses natin. Okay? Then, si Diosdado Macapagal, he was unable to give them the land they needed because aside from having no specific timetable, as to when they were to receive the land, the government didn't have the money to purchase the land from the hacienderos which was to be distributed to the farmers in the first place. So, nangako si Macapagal na bibigyan niya ng kalupaan itong mga farmers natin, pero hindi niya yung nagawa. Okay? So, that's all for today's discussion. So, thank you for listening. So, thank you for lending your ears and time with me. So, have a nice day. God bless us all.